Hello guys, we're here in El Pescador. Guys, nasa El Pescador ako. Ang ganda ng place. Here in Bolinao, Pangasinan. Hello guys, ayan, nandito ako ngayon sa El Pescador. Free entrance. Sabi ni Manong Guard kasi from Sual, diba? Napaka-massive tong place na to. So, ayan, nasa harap ako ng dagat sa seashore. Ayan. Nice place. Napaka-relax. Daming pumupunta dito. Maya-maya maglalakad tayo ah. We're walking on the El Pescador Char. And guys, papakita ko sa inyo ang view ng El Pescador. Yan, ganyan siya kalawak. Malawak siya. Yung kanilang hotel. Ito yung kanilang pool. So, ito na. Ito na yung pool nila, guys. El Pescador Resort. Ayan. Yan yung kanilang pool. Ganda. Ayan na. May papuging ano. Guys. So guys, punta na kami sa next destination namin. So yan, nakita nyo na El Pescador, ang ganda. So see you later.